everything! Welcome back sa ating channel. So yes, almost a month tayong walang upload. Kaya naman, for today's video, ang gagawin natin ay we're going to do fabric painting. Actually, nag-try na ako mag-fabric painting lately. Paint ako sa denim shorts or maong shorts. Kaya lang, naisipan ko na i-try din mag-paint sa iba't ibang klase ng fabric. Like, kunyari, cotton o yung mga stretch na fabric. Hanap ako, nagkalkal ako ng mga lumang damit. Nakatago na, matagal nang hindi ko nagagamit. Mga ilang items din yung nakita ko. But most of these are pang babae. Like, skirts and pants. But, disclaimer lang guys, lahat ng items na gagamitin ko dito ay hindi sponsored. Ilalagay ko na lang siya sa description box. If you are interested, or kung may bala kayong mag-fabric painting din, i-release ko na lahat dun sa description box, pati na rin yung shop kung saan ko siya nabili. But actually, all of them, nabili ko lang sa online shop. Right after this video din, sa pag-paint natin, i-OOTD natin lahat ng mga pinaint natin. Abangan nyo, at the end of this video, makikita nyo yung magiging end result. So, without further ado, let's paint!
So guys, na-feature na natin lahat ng mga pants and skirts na paint natin for this video. Na-OOTD na rin natin sila. Probably by the next videos, gagawa rin tayo ng mga painted tops or probably dresses. You can just try to comment down below. Suggest nyo kung like nyo so that I can be able to do it on our future videos. So guys, thank you kung nagustuhan nyo or nag-enjoy kayo sa video na to. Please don't forget to thumbs up this video. And kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe on our channel and click also the notification bell para at least updated ka sa ating mga future uploads. And thank you and we'll see you on our next videos. God bless everyone and stay safe.